Ayun mga kalingap, today punta po kami kay Kuya Robin. Mangumusta po tayo mga kalingap. Surprise natin si Kuya Robin mga kalingap. Tara po, kasama ko si Ato yung pamangkin ko. Ayun mga kalingap, tayo nagdaan. Gustahin po natin. At bukas po, punta po tayo kina Disgay naman tayo magda-vlog. Update ko po kayo sa pabahay natin kila Disgay. Sponsored by Kuya Rene at Ilani. At ito po, kumustahin natin si Kuya Robin. Matagal-tagal na din po natin hindi siya nakasama. Yes. Ito po yung bahay nila mga kalingap. Bahay ni Kalingap Rob. Bago na po yung pintura. Mga kalingap yung sasakyan Kuya Robin, no? At dito yan si Kuya Robin mga kalingap. Ito po. Ate Pia. Good morning. Ganda ng ano mo Ate Pia. Ganda ng hikaw mo. Kuya Robin ito eh. Ayan Kuya Robin. Nasaan si Kuya Robin? Ay, nagpasok. Ay, nagpasok na. Oo, pasok kuya. Nagpasok na po. Nagpasok na si Kuya Robin. Buti naman Ate Pia nagpasok na. Oo. Kahapon. Ate Pia, bakit magaang mata mo? Nagparaiya ka ba? Ay, grabe. Hindi naman. Tagising ka lang, nakatulog ka pa dito. Oo, buti nagpasok na si Kuya Robin. Oo nga. Ano na siya, natapos na yung paglakad ng sa immigration. Oo. Masaya nga ako na napanood ko yun. Parang tanggal ng isang tinik. Kaya balik-balik namin na kuha na yung visa niya. Malaki na din yung gastos doon, ano? Sa 400 ba? 400,000 yung gastos. Oo. Salamat kay Kuya Rab. Gina Kuya Bal sa inyo Kuya Alzi. At tapos na yung visa niya. Nakuha niya na 1 year visa niya. 1 year na. Kailangan i-renew. Iba na kasi ngayon eh. Kahit kasal pala Ate Pia. Kailangan mag-renew. Kasi iba sa kanila 1 year ibibigay. Una 1 year. Sa pag-renew niya ng after 1 year, 5 years na naman ang ibibigay. Sa after 1 year, 5 years. Parang naniniguro lang. Oo, yun yung sinabi ng After na naman ng halimbawa, third renew niya, baka na. Baka residence na yun. Residency na. Wow! Sana, kasi nga parang naniniguro yung kasi usually ginagawa ng Indian. Gamit lang yung yung iba papers. Kasi ginagamit lang yung pangalan papel. ng asawa. Tapos pagka ilang years walay na. Iwanan lang din. Iba na naman daw yung asawa. Usually laging kakaganun. Kaya parang sila safety. Parang safety precaution. Kumusta pala si Kuya Robin? Okay naman so doon nga sa immigration nangisay naman siya. Nangisay? Oo. Hala. Yung pagkatapos namin. Ba't siya nangisay? Sobrang pagod tapos gutom ata. Hindi pa nakain. Oo. Parang nadapil ba? Oo. Nangisay siya. Oo, kasi nga pinapakain namin yun eh. Ayaw naman. Gusto niya lang. Puro Indian food. Nakapi lang. Yung kape lang. Oo, tapos nung tanghali na di umaga kami nagpunta doon. Tanghali, nagpipili na kami ng pagkain. Ay, nasa likodan ko nagpipili na ako ng pagkain. Bigla na nang nangisay, nagtumba. Tama ito dun sa ba't di niya sinabi sa amin? Oo nga, kahit nga kay Kuya Rab sa vlog, kay Kuya Rab, hindi niya sinabi. May ganun pala siyang ito yun nagtamo dun sa lamesa, nabasag na yung lamesa. Isa sobrang bagsak niya. So yun, baka may dapat magpa-MRI yung ulo niya. Baka kung... Dati, pinaano namin yan. Wala man. Wala man. Para ba yung parang epilepsy daw yun? Seizure daw yun. Oo, nag-seizure siya. Pagpagod sa kagutom, yun ang nangyayari sa kanya. Baka normal, hindi naman sa gutom lang siguro. Kaya nga sabi ko kumain pag naalis.
Minsan na, kape lang. Sukjot! Merienda ka na, Sukjot? Hindi ka nag-play. Anong gusto mong meriendahan? Bibilang kita ng merienda. Pagod, naglalaro. Anong gusto mong merienda? Ulit. Pagod. Bilis ka ulit. Anong gusto mong merienda? Coke? Ay, hindi ka na Coke. Hindi yan sanay sa ko. Anong merienda? Bili ka. Mayroon akong pampamerienda sa'yo. Tapos ko lang. Parang nagpayat ka, Sukjot. Nagpayat ka, kulang na, ay baka hindi ka na masyadong matakaw. Bili ka ng ano mo, Sukjot, pagkain mo. Ano sabihin? Ito anong papabili? Siyempre si mama mo ang masusunod ko, anong bibilhin na merienda? Kay mama ibigay. Oo. Tinapay naman yan. Ito nga, bili. Ito, parang nagpayat nga din. Ito, may natin yung magkain. Si Sukjot lang, ang malakas. Oo. Parang ano sa laro si Sukjot, batak. Sige, gano'n, pawis na pawis. Malaro na naman. Ganda talaga ng ano mo, Ate Pia. Bawal man kasi yan, ipabili, Dahil yung galing sa India. Yung sa, Ganda ng pakagawa sa India pala ng mga ganyan. Iba't iba yung Sabi niya, sa ninuno pa daw niya. Sabi ni Rudy. yung gold na yun, bago-bago lang. Pero si Kuya Edo, doon din nagpabili yung pintas niyang gold. Ang galing kasi mura daw doon. Pagpunta na dito sa Pilipinas, mahal na. Oo, nasa 20 ata yung pinadala ni Kuya Edo. Maganda yung gold niyang pintas. 20. Kasi bubaga ate, natigil na yung inom. Oo. 2 weeks. Oo. 2 weeks wala siya. Okay siya, okay. Nagtaba. Pugi pati si Kuya Robin pag Kaya nga kaya nga sabi ko nga, tigil na at mataba na siya. Pero kahapon, hindi man na. Pagpapasok na siya, hindi man na. Hindi tulad dati. Grabe yung siguro kasi sunod-sunod yung Stress naman. patay yung siguro. papa niya. Pero ngayon, tapos na sa immigration, okay na siya. Kaya, tuloy-tuloy na yung pasok niya kay Kuya. Kumbaga na siya, nabunutan na ng isang pilit. Oo. Tapos simba kayo lagi na. Kaya ay kasi linggo hindi ako nag-aano na kay Kuya Robin ba yung pagsisimba. Parang unti-unti lalong iba kasi yung culture sa India. Oo. Pero mababait naman dyan. Kuya Robin, mabait siya. Pero ngayon, nag-gira baga doon. Hindi na. Oo. Sa India. Pakistan siya sa India. Nag-gira. Magkakaano na sila Oo. Pero malayo-layo mo na ata sa kanila. Malayo na. Ayun. Iwasan lang daw. Kung kalingap, nag-init ng tubig si Ate Pia. Pero dapat magpa-check yun, Ate Pia, si Kuya Robin. Ulit kasi wala naulit naman ba? na-CT scan na yung ulo niya. Wala na. Atits na-CT scan na pala? Oo, anong nangyari yung nakaraan? Matagal na yun. Bago naman Nag-atake na naman. nag-atake na naman. Wala man. Isa lang ang katawan niya, dapat ingatan niya. Oo nga. Madami pati ang maasa sa kanya. Sabi, buti nga, iwasan doon yung ulo, mabago. Paano kung wala ka, Ate Pia, nagkaganon? Kaya nga sabi ko, matagal yung session niya. kunti lang ng minuto lang naman yun. Mga ilang minuto. Naninigas lang siya talaga. Pero ngayon dito, yung labi niya, napasa yung labi niya, nagkasugat, di naman kininto kasi ayaw naman na niya magpara, iisip pa yung iba. Kaya hindi niya yung pinto kay Kuya Rap. Oo nga. Hindi siya hindi siya maganda ang ganun. Maganda sa akin. May disadvantage din, may advantage, disadvantage. Kasi minsan yung iba naman sobra naman, kunting lang kinikwento na agad, di ba? Yung parang
parang hindi mo na kailangan, kayang-kaya na naman na anuhin niya. Oo. Ganun si Robin. Eh, Sabi na na ito. ako din. Na ako magkwento. Ako din sa sa mga magulang ko, halimbawa may nararamdaman ako, hindi ko na sinasabi Hindi na yung sa pamilya ko. picturean ko nga pati nga yung lakas sabi yung bagsak na. Asa yung picture? Malabo kasi yung camera ko kasi lobat na ito. Pag ano na ito na lobat na. Ay pag lobat na mahina na ang ay utlangan bright. Yan o. Wala, anong sugat, ano? Oo. Laki pati ng, para siyang nakipag-boxing. Oo nga. Tapos nung pagbalik namin yan sa immigration, no? Sabi ko, paano yan? Makita yan doon sa immigration. Masabi yan, wala kang sugat yan. Ba't ka nagsugat yan? Mamaya nasabihin na, nakipagsuntukan ka sa labas. Ang ginawa niya, nagbili siya ng face mask para di makita yung oo. Oo. Para, Dapat sinabi mo na Ate Pia, binigyan ko lang po yung isa. grabe nga. Kabilaan yan yung ganyan Ay, niya. ito lang ano sugat. Oo, kabilaan yan. Lahat yung pinituran ko, yung sugat niya, yung tuhod niya, ay yung siko niya, may sugat pa rin. Kaya yung grabe sila kasong bagsak, narinig ko na lang, grabe yung bagsak. Paglingon ko, Hindi siya nagda-drive. Oo nga, buti nga, sa lamesa tumama bago sa, siminto. Oo. Kaya sabi ko yung, Buti siya. tingin ko yung Mahirap baba no kung pala. pag nagda-drive, wala na. Oo. Pag Okay, dapat lang talaga. Ikaw na ang bahala kasi ikaw naman nakakaano dun sa Ate Pia. Lagi mo lang paalalahanan na kumain. Oo, ngayon kanina sabi ko magkain ka bago ka umalis. Doon na lang daw siya kakain. Lagi ko ang chinachat. Seizure siya eh. Alam mo ang ibig sa parang epilepsy ang Oo, ganyan. yung ganun. Nabalik man din siya sa dati. Tapos pag nagsalita siya parang bulol na. Yung kaka-recover pa lang. Oo, Nag-ano pa lang. bulol siya. Ganun yung pinanood ko sa sabi daw, ibiga ng ayos tapos itagilid yung ulo. Pag nagaganon. Wala man. Yung iba kasi nilalagyan daan yung kutsara sa bibig para di magano, hindi man pala yung bawal yun. Na masusugatan lang yung Oo. ano yung high blood. Baka yun sa high blood, di ba? Oo nga. Yung na high blood. Hindi na. Tingnan kasi. Sige po Ate Pia. Ulo na ata. Si Atong, ay naglalaro yun. Salamat Ate Pia. Salamat sa Wala si Atong. naggato si Atong. Salamat Ate Pia sa pamerienda. May gatas pati si Atong oh. Kaya po yung pamangkin ko. Yan. May may gatas. Oh. Alam ni Ate Pia na na di ka nakape. Salamat Ate Pia. Nalaman pala, pala si Kuya Robin malihim. Hindi masyado siyang makwento. Pero okay lang yun kasi hindi siya abusado. Diba abusado ba? Kung hindi pa natin nalaman sa iyo po mga kalingap at okay naman po dito, masaya po at meron po kaming kape pa rin po nagbabago si Ate Pia. Grabe din yung pagbabago sa buhay niyo, no Ate Pia? Oo. From nagkakatulong Kuya Val, kaya na, Kuya Ramsay, Kuya hindi na nagkasama. salamat. Welcome Ate Pia. From dati nagtrabaho ka malayo, mahirap yun. Ang tatay ang naiwan. Ganun yung kami dati. Dito kami nagbago. Ganun kami. Wala sa trabaho. Balik-balik ko yung isa pa lang. Ay, dalawa ata. Dalawa anak namin. Trabaho ako sa Manila. Paano na din, malayo-layo na din. Tuloy-tuloy na yan. Yung tigre post mo.
Layo na, no? Uy, minsan nagang ano, kasi sarap balikan. Kung nga nakita ko na si Ruby, ang payat mo pa dito. Ang payat talaga niya. Wakita ko yung ano. Oo nga. Parang si Robin ba ito? Kuya Robin. Pangit mo dito. Nagtawa kami. Pati yung anak ko. Hindi na si Papa niyo. Pangit pa dito. Maraming tawa ni Ruby. Nagalit sa amin. Ginawa namin. Ang lahi na nung pagbabago niya na ano. Okay na yung itsura. Maitim siya noon, payat. Kasi lagi nasa bundok eh. Hindi natin nakalain na ganun palang mayayari. Dati nanonood lang ako. Nagkas-nanood ako yung kay Lola Damiana dati. Yung nasa trabaho ako. Oh. Tapos si Sikat si Lola Damiana. Oo, tapos si ate. Nung amo ko, nanonood din. Nakita ko. Sabi nung ate ko, yung amo ko, malay mo kayo din, mapapahayan, sabi niya. Oo, di ba? Di nag ano? Nagsalita na sa amo ko dati. Power of datang. Oo nga, tapos sabi niya, ang amo ko, di ba, Pia, nagsalita. Tapos ngayon, nangyari na. Lagi kami nagsigat. Kaso, ano na, hindi ka na, ano kasi, ikaw na sa, ano kasi, si Kuya Robin, nagbo-vlog-vlog na. Ano sabi nung amo mo? Minsan, pag napunta kami nila, napadaan kami doon. Ay, oo. Doon sa Pasay, nagdaan kami doon. Sarap ang, ano mo, Tipia? Anong halo nito? Gatas na, ano, birch tree? Kahilig ng birch tree si Kuya Robin kasi gatas ng kalabaw ang kinakain na ano niya. Kaya sobrang magtaba siguro. Kasi pure na gatas ng kalabaw din. Dito sa Kuhagilapin, ang mga kalabaw dito ay nagtatrabaho. Sa kanila, inalagaan nila yung kalabaw. Oo, para magkatas. Oo, dito nagtatrabaho ang kalabaw dito sa Pilipinas. Galing po mga kalingap. Yan po mga kalingap. Thank you sa panonood sa amin. Yan po. Kunting update tayo kay Kuya Robin. Hindi pala nasabi ni Kuya Robin yun. Magkakape muna po kami. Kunting ano, maritesan. At kunting maritesan. Dito yung papakita ka niya yung password niya. Yung Kuya, doon na may surprise ako sa'yo. Tapos yung ating. Oo nga. Napanood ko naman. Tsaka wow, tanggal na. Oo. At try ko din na mag